Barangay Love Stories. Love Stories. Sa bawat pamilya ay may isang miyembro na palaging handang magsakripisyo para sa lahat. Isusuko ang sariling pangarap at kaligayahan para sa pangangailangan ng mga mahal niya sa buhay. Ikaw, kapuso, ano ang handa mong isuko para sa pamilya mo? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyo at sa mga kabarangay na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Vina. 34 years old at nakatira dito sa Dumaguete. Sa totoo lang ay hindi madali para sa akin ang gawin ang sulat na ito at magbahagi ng aking kwento sa inyong programang Barangay Love Stories. Pero naglakas loob ako na gawin ko ito at sana ay mapili ninyo ang sulat ko. Umaasa rin po ako na makapag-iwan ito ng aral at inspirasyon sa mga nakikinig ngayon. Papa Dudut, hindi gaanong nakagagaan ang buhay namin noon dito sa Dumaguete. Ulila na kami sa tatay at si nanay naman ay nagtatrabaho sa isang maliit na parlor. 5 kaming magkakapatid at ako ang pangalawa sa panganay. Pareho kaming nagtatrabaho habang nag-aaral ni Ate Delia noon sa college. Kaya lang nasa 3rd year college siya at 2nd year naman ako nang mabuntis siya ng boyfriend niya. Ang masama doon ay hindi siya pinanagutan ng lalaki at hindi na nagpakita pa sa kanya. Nang dahil doon ay huminto siya ng pag-aaral hanggang sa makapanganak siya. Pangarap ko talagang makapagtapos ng pag-aaral ko, Papa Dudut. Gusto ko maging isang teacher pero naging sakit din ang baby na sinilang ni Ate Delia. Naging magastos ang mga gamutan kaya napilitan po akong huminto sa pag-aaral para magtrabaho na lamang sa lugar namin. 3 taon ang lumipas, nagdesisyon ako na tanggapin ang inaalok na trabaho ng dating kaklase ko na nakatira sa Bacolod, Papa Dudut. Good morning, Ate Delia. Good morning, Vina. Mabuti gising ka na, medyo tanghali na rin eh. Oo nga, tinanghali na ako. Hindi ko na malaya na mataas na palang sikat ng araw. Napuyat kasi ako sa kakaayos ng mga gamit na dadalin ko. Alam ko, kaya nga hindi na rin muna kita ginising. Maupo ka na dyan, ipagtitimpla na kita ng kape mo. Kumuha ka na lang ng pandesal dyan, lagyan mo ng palaman. Sige, ate. Nasaan pala si nanay? Lumabas para mamalengke. Di ba namalengke na siya nung isang araw? Oo, pero gusto niya raw kasing magluto ng paborito mong adobong manok sa gata. Ay, wow! Talaga? Anong meron? Bihira lang magluto si nanay ng adobong manok sa gata ah. Siguro kasi aalis ka na bukas at mamayang gabi na ang huling beses na magkakasama-sama tayong maghapunan dito sa mesa. Bakit bigla namang lumungkot ang boses mo, te? Sino ba namang hindi malulungkot? Ngayon lang may aalis sa bahay na to para magtrabaho sa malayo. Ate, babalik din naman ako dito sa atin. Pero kailan? Sigurado naman ako na matatagalan bago ka ulit makauwi dito sa bahay. O, eto ng kape mo. Salamat. Ay, ang hirap kasing humanap ng trabaho dito sa atin na medyo malaki ang kita eh. Puro pagtitinda sa palengke o karinderya ang pwedeng pasukan lalo na hindi naman ako tapos ng pag-aaral. Buti nga may inalok pang trabaho yung kaibigan ko na si Kring. Hindi na kailangan na maraming requirements doon kaya hindi ako mahihirapan na makapasok. Tapos kilala niya pa yung mismong may-ari ng restaurant na pagtatrabahuhan ko. Pero sigurado ka ba na safe dun sa pupuntahan mo? Oo naman. Ano bang magiging trabaho mo dun?
Waitress ate, may bago kasing bukas na restaurant doon at sakto na naghahanap sila ng mga bagong staff. Tsaka, kilala mo naman si Kring, diba? Siya nag-recommend sa akin para makapasok ka agad doon. Dati rin siya nakatira dito sa atin at matagal ko na siyang kaibigan. Alam ko na hindi niya ako ipapahamak. Kaya huwag ka mag-alala sa akin kasi kaya ko rin naman alagaan at protektahan ang sarili ko. Ito kasi yung first time na may aalis dito sa bahay. Kaya hindi ko maiwasan na mag-alala at saka mag-guilty. Bakit ka naman magigilty? Desisyon ko naman na umalis para magtrabaho sa Bacolod. Ayun na nga eh. Ikaw ang aalis para magtrabaho sa malayo. Ikaw yung gagawa ng sakripisyo na dapat akong gumagawa dahil ako ang panganay. Pero dahil naging tanga ako sa pag-ibig na yan, ikaw na tuloy ang sumasalo ng responsibilidad na yun. Naging pabigat na lang ako sa inyo. Ate, lahat naman tayo may responsibilidad sa pamilya na to. Nagkataon lang na dumoble ka agad ang sayo kasi nagkaroon ka na ng anak. Pero hindi naman ibig sabihin nun nagiging pabigat ka na sa bahay na to o sa akin. Dapat kasi hindi na lang ako nagpabuntis sa walang hiyang ex-boyfriend ko. Kung alam ko lang na duwag pala siya, hindi na ako dapat nagtiwala sa kanya. Hayaan mo na yung walang kwentang lalaki na yun. Ang mahalaga, nabigyan mo kami ng mga kapatid natin ng maganda at malambing na pamangkin. Vina, sorry talaga ha. Sorry kasi ikaw na halos ang tumatayong panganay dito sa pamilya natin. Wala kang dapat ipag-sorry kasi choice ko naman to. Basta, ikaw nang bahala dito sa bahay, kay nanay at sa makukulit nating mga kapatid. Alagaan mo ring mabuti ang anak mo, ate. Oo, ako nang bahala sa kanila. At ikaw, ingatan mo rin palagi ang sarili mo. Ano man ang mangyari doon sa Bacolod, tawagan o i-text mo na lang ako. At sakaling gusto mo nang umuwi, huwag kang magdadalawang isip na gawin yun, okay? Oo, ate. Huwag ka nang mag-alala. Kayang-kaya kong alagaan ang sarili ko. Papadudot bata pa lamang ako ay pangarap ko na talagang maging isang teacher. Nabuo ang pangarap na yon dahil sa teacher ko noong nasa grade 2 ako. Wala akong baon na pagkain para sa Christmas party namin pero binigyan niya ako ng pagkain na dala niya kasama ang isang maliit na regalo. Ang sabi niya nakikitaan niya raw ako ng talino at tiyaga. Alam niya raw na malayo ang mararating ko kung ipagpapatuloy ko ang pag-aaral ko ng mabuti. At hihintayin niya raw ang araw na babalik ako sa kanya. Tapos ay sasabihin. Kaya lang papadudod pumanaw ang teacher ko na yon noong nasa grade 5 ako dahil sa sakit na cancer. Sobra akong nalungkot at mula noon ay nangako ako sa sarili ko na magiging kagaya niya ako na matulunging teacher sa mga estudyante. Sinabi ko sa sarili ko na magiging tulay din ako para makapagbigay ng inspirasyon sa mga batang hirap abutin ang kanilang mga pangarap. Pero dahil sa hirap ng buhay at pangyayari sa aming pamilya, kinakailangan kong kalimutan ang pangarap na yon. Kailangan kong magsakripisyo, lumayo sa kanila para maibigay ang kanilang pangangailangan, papadudot. Ayan! Ang ganda mo na lalo, Vina! Maganda ba yung pagkaka-makeup mo sa akin? Oo nga! Alam mo naman na expert ako pagdating sa pagme-makeup. Patingin nga ako sa salamin. Kring, hindi ba masyadong makapal yung ginawa mo sa mukha ko? Ha? Makapal? Hindi naman ah. Parang medyo makapal talaga eh. Lalo na tong blush on tsaka color blue na eyeshadow na nilagay mo sa mga talukap ko. Tapos nilagyan mo pa ako ng false eyelashes. Parang konti na lang lilipad na yung mga mata ko sa kapal nito eh. Para kang sira. Bagay naman sa'yo. Bagay sa akin? Eh nagmukha akong matanda sa ginawa mo sa mukha ko. Hindi ka nagmukhang matanda. Hindi ka lang sanay. Hindi ba pwedeng bawasan natin tong makeup? Hindi pwede. Kahit konti lang.
Kahit tong blush on lang kasi parang binigyan ng mag-asawang sampal tong mga pisngi ko. Hindi nga pwede kasi alam mo, medyo madilim na dun sa loob ng club kesa dito sa dressing room. Pagpasok mo dun, lalamunin na ng dilim at iba't ibang klase ng makukulay na liwanag yung makeup mo. Kaya kailangan na medyo makapal talaga ang ilagay natin para makita nila kung gaano kakaganda kahit pa madilim yung paligid. Sige na nga, okay na tong makeup ko. Parang napilitan ka pa. Naaasiwa kasi talaga ako. Sa umpisa lang yan, masasanay ka rin. Sana nga, kasi alam mo naman na hindi pa ako nagkaka-boyfriend tapos biglang papasukin kong ganitong trabaho. Ikaw naman kasi. Sabi ko sa'yo, sagutin mo na yung isang manliligaw mo nung nasa third year tayo. E di sana may first kiss ka na noon pa lang. Alam mo naman kung anong priority ko noon, 'di ba? Ang makapagtapos ng pag-aaral para makapag-college ako. Ay nakapagtapos ka ba? Nung high school, oo. Sabay pa nga tayong graduate, 'di ba? Pero ayun lang, inulan kami ng problema sa bahay kaya kinailangan kong pasukin ang trabaho na 'to. Alam mo, lahat ng mga nag-uumpisa sa ganitong klase ng trabaho, ganyan ang mga sinabi noon. Kahit ikaw? Oo, kaya lang naman ako pumayag na magtrabaho dito noon kasi nagkasakit si nanay. Ovarian cancer, stage 3. Kaya lang, namatay din siya pagkatapos ng ilang buwan na gamutan. Tapos ayun, ako na ang sumalo ng responsibilidad sa mga kapatid ko. Kaya eto, hindi na ako nakaalis sa ganitong trabaho. Madalas ka bang nagpapa-take home sa mga customer ng club na to? Oo. Kasi sa totoo lang, mas malaki ang kitaan dun. Kaya kapag may nagyaya sa akin na customer, hindi ko talaga tinatanggihan at ginagalingan ko para balik-balikan nila ako. Oh, bakit natahimik ka na dyan? Kinaya mo sa trabaho. Tsaka sabi mo, hindi ka magpapa-take home, di ba? Oo. Hindi ka na dapat masyadong kinakabahan kasi hindi ka naman mapagsasamantalahan ng mga customer sa loob ng club. Basta galingan mo lang sa pag-entertain sa kanila para bumili sila ng maraming alak. Tsaka huwag ka masyado mag-iinarte kapag hinahawakan ka o hinahalikan ka nila. Parte yun ng trabaho natin dito. Nakakadiri, nakakasuka, pero kailangan nating lunukin. Papadudot matagal ko ng kaibigan itong si Kring. Isa siya sa mga pinakamalapit sa akin noong nasa high school pa lamang kami. Nang makagraduate kami ay pumunta na rin sila ng pamilya niya sa Bacolod. Nalaman ko na nagtatrabaho na pala siya doon at hindi na tumuloy pa ng pag-aaral. Hindi na ako nag-usisa pa kung ano ang trabaho niya kasi marami naman ang pwedeng pasukan na pagkakakitaan sa Bacolod. Pero nang magkaroon ng problema sa bahay ay isa siya sa mga madalas kong tinatawagan at naging hingahan ng sama ng loob. Sinabi ko sa kanya na hindi na sapat ang kinikita kong pera sa pagbabantay lang ng grocery sa lugar namin. Na habang tumatagal ay nagigipit na kami sa mga gastusin namin sa bahay. Papadudot doon na sinabi sa akin ni Kring kung ano ang trabaho niya sa Bacolod. Na isa siyang hostess sa isang club. Nagulat pa nga ako noong umpisa dahil kilala ko si Kring na isa sa mga pinakamahinhin na kaklase ko noon. Hindi ako makapaniwala na kaya niyang gawin at pasukin ang mundo na yon. At yun nga ang inalok niya sa akin na trabaho. Sakto raw kasi na may bagong bukas na club doon sa lugar nila. Kakalipat lang daw niya at nangangailangan ng mga babaeng magtatrabaho doon. Matagal kong pinag-isipan ang inaalok niyang trabaho, Papadudot. Tinanggihan ko pa nga noong una pero kalaunan ay ako na rin ang tumawag kay Kring para sabihin na tinatanggap ko na ang trabahong inaalok niya sa akin ng mga panahong yon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, syempre hindi ko na pinaalam kina nanay ang tungkol sa totoong magiging trabaho ko noon. Sino ba naman kasing anak o kapatid ang papayagan na magtrabaho sa isang malaswang club?
Mabuti na lang din at naniwala sila na magiging waitress ako sa isang restaurant sa Bacolod. Malaki rin kasi ang tiwala nila sa akin at medyo nagigilty rin ako sa pagsisinungaling na ginagawa ko sa kanila noon. Pero para rin naman sa kanila ang pagtatrabaho ko na yon, Papa Dudut. Nagsasakripisyo ako para sa pamilya ko. Nangako pa ako noon sa sarili ko, Papa Dudut, na hanggang pagpapatable at entertain lang ang gagawin ko sa mga customer ng club. Magpapaakbay ako, magpapahalik, magpapahawak, pero hindi ako magpapatake home sa kanila. Hindi ko isusuko ang puri ko sa ganong klase ng trabaho. Kaya lang lahat talaga ng plano natin ay pwedeng magbago anumang oras. Na-ospital kasi ang pamangkin ko at kinakailangan ng pera ni nanay dahil nalulong pala sa sugal ang isa ko pang nakababatang kapatid. Nabaon kami sa utang at mga problema. Yun nga po ang nagtulak sa akin na tuluyan ng isuko ang sarili ko sa trabaho at magpa-take home sa customer namin sa club, Papa Dudut. Ate, kumusta na pamangkin ko? Maayos na siya. Ang sabi ng doktor, buti daw at nadala ka agad siya sa ospital. Kung hindi, baka lumala na ang dengue niya tapos mahirapan na silang iligtas ang anak ko. Ay, mabuti naman kung ganun. Akala ko kung ano nang mangyayaring hindi maganda sa kanya nung sabihin mo na dumugo ang ilong niya at ayaw bumaba ng lagnat. Sign pa naman yun na malala na ang dengue ng isang tao. Kaya nga sobrang salamat sa'yo kasi nakapagpadala ka kaagad ng pera para sa anak ko. Salamat talaga sa'yo, Vina, ha? Wala yun, ate. Alam mo naman na hindi ko pwedeng pabayaan ang pamangkin ko. Ang mahalaga ngayon, maayos ng kalagayan niya. Eh, yung kapatid ba nating si Anton, kumusta na siya? Ayun, magaling na ang mga sugat at pasa niya. Teka, saan galing ang mga sugat at pasa niya? Binalikan kasi siya nung isa sa mga pinagkakautangan niya. Pinagkakautangan? Eh di ba, nagpadala na ako ng pera nung isang araw para mabayaran yun? Oo, kaya lang may iba pa pala siyang pinagkakautangan eh. Ewan ko ba sa kapatid natin na yun? Kung kani-kanino na lang siya nagkautang para lang may pangtaya siya sa sabong. Hindi na rin kasi siya binibigyan ng pera ni nanay mula nang huminto siya sa pag-aaral niya. Ano ba naman yan si Anton? Kung kailan naman nag-18, saka pa naging pasaway? Kung bakit naman kasi natutong magsugal yun eh. Ayan tuloy, hindi na mapigilan ng sarili niya. Napasama rin kasi sa maling barkada, kaya puro mali na ang ginagawa. Alam mo, sayang ang talino ng kapatid natin na yun. Naku, sinabi mo pa. Sa ating magkakapatid, siya lang ang graduate ng salutatorya nung elementary. Akala ko nga matutuloy na ang pangarap niya na maging engineer. Yun pala sa pagsusugal at pagbubulakbol din palang bagsak. Nasayang patuloy yung pera na pinang-enroll ko sa kanya sa college. Wala naman pala siyang interest tapusin yung kurso na kinuha niya. Sinasabihan ko na nga rin siya na magtrabaho na nang makatulong naman dito sa bahay. Hindi yung puro perwisyong dala niya. O ano sabi niya? Eh yun, hindi sumagot. Mas gusto niya yata talaga na maging pabigat na lang dito sa bahay. Pero huwag ka mag-alala, kakausapin ko pa rin siya. Hindi ako titigil hanggat hindi siya naghahanap ng trabaho. Kung bakit naman kasi naging ganyan ang ugali niya. Lalo tuloy tayo nagkakaroon ng problema sa pera eh. Naku, Vina, pasensya ka na ha. Ikaw na halos ang sumasalo lahat ng mga gastusin dito sa bahay. Kung may magagawa lang sana ako para makatulong. Huwag mo nang isipin yun, ate. Alagaan mo na lang yung anak mo dyan. Pati na si nanay at ang iba pa nating kapatid. Bantayan mo sila, lalo na yung pasaway na Anton na yun. Oo, yun talaga ang gagawin ko. Pero ikaw ba, kumusta ka na dyan sa Bacolod? Gustong sabihin o ikwento sa akin? Wala ate, ayos lang talaga ako. Huwag ka mag-alala sa akin. O sige na, kailangan ko na rin ibaba tong tawag kasi maglalaba pa ako. Okay, sige. Mag-iingat ka dyan palagi ha. Bye! Papa Dudut, nung unang beses na nagpa-take home ako sa isang customer sa club ay grabe ang kaba ko noon sa dibdib ko. Nahirapan pa nga siya na tanggalin ang bawat
saplot sa katawan ko noong nandun na kami sa isang mumurahing motel at hindi ko na napigilang maiyak nang tuluyang ko nang ibigay sa kanya ang pagkababae ko. Iyon ang unang pagkakataon na isinuko ko ang dangal ko sa isang lalaki. At sabi ko pa ay hindi na ako uulit na gawin pa yon. Kailangan ko lamang ng pera kaya kailangan ko magsakripisyo, Papa Dudut. Pero nagkaroon ng sunod-sunod na financial problem sa bahay namin. Binagyo ang lugar kung saan nakatira si nanay. Nagkaroon din ng sakit ang bunso kong kapatid at kailangang maoperahan. Hanggang sa ilang beses ko nang nagawang magpa-take home sa mga customers namin. Iba't ibang lalaki ang gumagamit sa katawan ko. Iba't ibang laway ang dumidikit sa balat ko. At iba't ibang pagtrato ang natatanggap ko sa bawat gabi. May magaan na kamay pero madalas ay mabigat ang pagkahawak nila sa akin na para bang isa lamang akong bagay na laruan para sa kanila. Diring-diri talaga ako sa sarili ko at madalas na umiiyak pagka-uwi sa boarding house. Pero palaging sinasabi ni Kring na hindi naman talaga kami masamang babae. Ginagawa lang namin yon para sa mga mahal namin sa buhay. Hanggang sa may nakilala ko na inasahan kong pwedeng magpabago ng pagkakakilala ko sa isang lalaki, Papa Dudut. Mahilig ka sa maanghang, di ba? Oo. Paano mo nalaman? Siyempre, tinanong ko sa kaibigan mo si Kring. Ito yung chili garlic ko. Nilagyan ko na Sa naman. Bagay ang chili garlic. Kaya nga gusto. nakaroon ng almoranas dahil dito, no? Uy, grabe ka. Hindi naman talaga maanghang na pagkain ang dahilan kung bakit nagkakaalmoranas ang isang tao. Ay, hindi ba? Akala ko dahil dun. Mali pala yung nabasa ko dati sa internet. Pero Vina, thank you sa pagpayag mo na kumain tayo ngayon, ha? Paano naman ako makakatanggi? Sobrang kulit ni Kring. Ayaw akong tigilan hanggat hindi ako pumapayag na mag-date tayong dalawa. Ibig sabihin pala, napilitan ka lang talaga na makipag-date sa akin ngayon? Grabe ang drama. Hindi naman ako nagdadrama. Nakakalungkot lang isipin na kaya ka nandito kasi nga, napilitan ka lang. Oo kasi, gusto talaga kita makasama para mas makilala mo ako. Gusto ko kasi talaga na mas maipakilala sa iyong sarili ko. Pero ayos lang. Mas maganda nga na nalaman ko na ngayon na hindi mo ako gusto makasama. Alam ko naman kasi na ayaw mo rin talaga sa akin. Kaya sige, maiintindihan ko Oy, kung... teka Danny, parang ang dami mo na yatang sinabi. Hindi mo man lang talaga ako pinasingit. Kasi naman, nalungkot lang talaga ako. Akala ko, gusto mo rin na lumabas tayong dalawa para nga mas makilala mo ako. Gusto ko na maramdaman mo na seryoso ako sa nararamdaman ko para sa'yo. Gagawin ko lahat para maipakita ko sa'yo kung gaano Hindi kita... ba masyadong mabilis ang lahat para masabi mo ang mga yan? Hindi. Kasi sa umpisa pa lang, sigurado na ako sa nararamdaman ko para sa'yo. Sigurado ako na gusto kita, Vina. Kahit ganito trabaho ko? Oo naman. Hindi naman basehan ng trabaho para mahalin mo ang isang tao eh. Pero hindi ako malinis na babae, Danny. Sino may sabi niyan? Saka, wala naman ako nakikita dumi sa mukha mo. Ang linis nga oh. Saka napakakinis. Parang ewan ka usap to. Ibang dumi naman yung sinasabi ko. Maraming ibang babae dyan na mas malinis kumpara sa akin. Mas maganda, mas maayos ang trabaho, at hindi pa tapon ang buhay. Vina, hindi pa tapon ang buhay mo. Hindi porke pinasok mo ang trabaho na yan, masama ka ng babae. Alam ko naman na hindi mo talaga ginusto na pumasok sa bar na yon. Kinuwento sa akin ni Kring ang sitwasyon mo sa pamilya mo. Kaya naiintindihan ko kung bakit pinasok mo ang trabaho na yan. Matatanggap mo pa rin ako kahit marami pang lalaki ang dadaan sa akin? Kasi Danny, kahit maging tayo, hindi ko pwedeng iwanan ng trabaho ko na to. Vina, tanggap ko lahat ng bagay na tungkol sa'yo. Mula na makilala kita, nakaramdam na ako ng espesyal para sa'yo. Ayoko sayangin ng pagkakataon na pwedeng maging tayo. Kaya sana, kahit alam ko na hindi mo priority yung pakikipagrelasyon ngayon,
dumating ang araw na tanggapin mo rin ang pagmamahal ko. Magtiwala ka, Vina, na hindi kita sasaktan kahit kailan. Papadudot mula nang maging bayarang babae ako ay hindi na ako umasa na may isang lalaki pa na magmamahal sa akin. Kung mababa ang tingin ko sa sarili ko ay sigurado ako na mas mababa ang tingin ng mga lalaking nakapaligid sa akin. Kaya paano pa ako aasa na may magseseryoso at magmamahal sa akin? Alam ko naman na ang tingin nila sa aming mga bayarang babae mga basura na lamang dahil kung sino-sinong lalaki ang nakakahawak, halik at nakagamit sa katawan namin. Pero nang makilala ko si Danny ay nagbago ang pananaw ko, Papa Dudut. Nagtatrabaho siya bilang waiter sa club at noong una ay hindi kami madalas na nagpapansinan. Kahit uso ang ligawan sa mga waiter at hostess ng club. Iniiwasan ko yon kasi alam ko naman na wala ring pupuntahan. Kaya lang ang hindi ko naiwasan ay yung nahulog ang loob ko kay Danny. Humingi kasi siya ng tulong kay Kring para mapalapit sa akin. Ayoko pa ngang pumayag na makipag-date sa kanya noong una dahil wala sa isip ko ang pakikipag-relasyon, Papa Dudut. Pero dahil makulit ang kaibigan ko ay pinagbigyan ko na rin ang date na hinihingi sa akin ni Danny noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang pagporma sa akin ni Danny, inisip ko na kagaya lang din siya ng ibang lalaki na nagtangkang manligaw sa akin. Pero hindi rin tatagal at magsasawa din. Kaya lang ay iba si Danny, Papa Dudut. Hindi po siya sumuko kahit pa sinabi ko sa kanya na hindi ko priority ang pakikipagrelasyon. Palagi niya pa rin hinihintay na matapos ang shift ko sa trabaho. Madalas nga ay siya pa ang sumusundo sa akin sa motel kapag nilalabas ako ng customer namin. Mulat ang mga matang tinanggap ni Danny ang trabaho ko. Kahit kailan ay hindi niya ipinakita sa akin na nandidiri siya sa katawan ko. Kaya hindi nagtagal ay tuluyan ang nahulog ang loob ko sa kanya at sinagot ko na rin siya sa panliligaw niya. Papadudot ilang buwan na kaming magkarelasyon nang magdesisyon kaming magsama sa iisang bahay. Ginawa namin yon para mas makatipid kaming pareho. Naging maayos ang unang mga buwan at taon ng pagsasama namin. Nakilala na rin siya sa video call ni na Ate Delia. Maasikaso si Danny at wala akong ibang maipipintas sa ugali na ipinapakita niya sa akin dahil kahit pareho kaming puyat sa trabaho ay si Danny pa rin ang nag-aasikaso sa mga gawaing bahay. Nasabi ko noon na sobrang swerte ko at nakilala ko siya. Kaya lang Papa Dudut ay nagsimulang magbago ang lahat ng mawalan siya ng trabaho. Bakit ang kalat dito sa sala? May mga bote ng alak, upos ng sigarilyo at balat ng chichirya. Tapos may mga damit pa dito sa sahig. Nasaan ba si Danny? Danny! Danny, nandiyan ka ba sa kwarto kasi? Mabuti naman at nakauwi ka na. Saan ka ba galing? Akala ko nasa kwarto ka lang. Diyan lang sa kapitbahay. May nag-birthday kasi doon kaya may konting inuman. Pumunta ka sa birthday nang hindi man lang naglilinis ng bahay. Ay, maligpit na nga itong mga nakakalat na damit. Pasensya na. Biglaan lang din naman yung pagyaya sa akin ng kapitbahay natin kanina. Pero sana man lang nilagay mo tong mga damit sa tamang lalagyan. Alam mo nang pagod ako sa trabaho tapos aabutan ko pang makalat tong bahay. Nagsorry naman ako. Huwag ka na magalit. Vina, baka naman pwedeng makahingi ng 500 sa'yo. Ha? Saan mo naman gagamitin? Ano kasi, babalik pa ako doon sa kapitbahay natin. Bakit
babalik ka pa doon? 3:00 na ng madaling araw ah. Nabitin kasi kami doon sa alak na ininom namin. Kaya nga umuwi dito kasi nakita kitang dumaan doon sa may kanto. Hihingi sana ako ng pangambag sa alak na bibili namin. Wala akong pera. Tsaka huwag ka na rin bumalik doon. Lasing ka na. Hindi pa ako lasing. Anong hindi? Hindi ka na nga makatayo ng maayos dyan sa pwesto mo? Kaya magpalit ka na ng damit mo para pareho na tayo makapagpahinga. Di na. Bigyan mo na ako kahit 300 lang. Wala nga akong pera kaya tumigil ka na dyan. Paano ko mawawalan ng pera? Di ba ang text mo sa akin kanina, nagpa-take home ka doon sa isang customer mo? Ano yun? Nagpagamit ka sa kanya tapos hindi ka naningil? Siguro nasarap ka sa ginawa niya sa'yo, no? Ano ba yung sinasabi mo, Danny? O bakit? Hindi ba totoo na nag-enjoy ka kapag kinakama ka ng mga nagiging customer mo? Tumigil ka na nga, Danny. Papasok na ako sa kwarto. Gusto ko na talaga magpahinga. Huwag mo akong tatalikuran pag kinakausap pa kita, ha? Aray, Danny! Nasasaktan ako! Masasaktan ka Bitiwan talaga mo braso kapag hindi ko. mo ako binigyan ng pera! Wala na nga akong pera dahil binayad ko sa utang ko kay Kring. Kahit kailan talaga napakadamot mo. Ano ba pinagyayabang mo, ha? Yung pagiging bayarang babae mo? Yung perang kinikita mo dahil sa pagbebenta ng katawan mo? Alam mo kung sino ka? Amoy pusali ka naman. Masyado ka na masakit magsalita. Bakit? Totoo naman, ha? Totoong isa kang... Oo! Isa akong mababang uri ng babae sa paningin nyo na may makikitid na utak. Pero baka nakakalimutan mo. Ang amoy pusali na trabaho ko na to, ang ilang buwan ang bumubuhay sa'yo. At marunong ka naman umbat ngayon, ha? Aray, Danny! Bitiwan mo po ko, nasasaktan ako! Masasaktan ka talaga sa akin kasi akala mo kung sino ka na mapagmataas. Danny, ano ba? Sabi ng bitiwan mo na buho ko, bitiwan mo na ako! Aray! Ba't mo kinikat ang braso ko? Siraulo ka! Kasi hindi ko nahahayaan na masaktan mo ako ulit. Danny, pagod na ako. Pagod na ako sa'yo. Total, amoy pusali ako, di ba? Basura naman tingin mo sa akin? Di basura na lang natin tong relasyon na to. Wala na rin naman tong ibang pupuntahan eh. Papadudot na lulong si Danny sa alak ng mga panahon na yon. Yun din ang dahilan kung bakit siya natanggal sa trabaho. Dahil ilang beses na siyang pumapasok sa trabaho ng nakakainom ng alak. Napapaway pa siya sa ibang waiter o sa mismong customer ng club. Sinubukan ko pang makiusap sa boss namin kung pwedeng bigyan siya ng isa pang pagkakataon pero hindi na ito pumayag pa. Mula noon ay hindi na muli pang naghanap ng trabaho si Danny. Nasa bahay na lamang siya madalas natulog, lasing o nananakit dahil sa hindi mapagbigyan sa gusto niyang pera o romansa. Kung kani-kanino na nga rin siya nagkautang noon, papadudot. Dumating pa sa point na may nagpupunta sa bahay para singilin siya at kapag sinasabi ko na wala siya sa bahay, ako ang tinatakot nila. Sa kabila noon ay pinilit ko pa rin na huwag iwan si Danny, mahal ko siya at alam ko na babalik pa rin yung dating Danny na nakilala ko. Pero lahat naman tayo ay marunong mapagod, sumuko at bumitaw. At nang gabi na nasaktan ako ni Danny, yun ang huling gabi na kumapit ako sa relasyon naming dalawa, papadudot. Umalis ako sa apartment na tinitirhan namin ni Danny at bumalik ako sa boarding house kung saan ako dati nakatira. Pinilit kong mag-move on kahit nasaktan talaga ako sa pakikipaghiwalay kay Danny. Akala ko kasi natagpuan ko na ang lalaking tatanggap sa naging buhay ko bilang bayarang babae. Pero pinilit ko na lamang na magpatuloy sa buhay hanggang isang pagsubok na naman ang dumating sa akin noon na pakiramdam ko ay hindi ko na malalampasan pa. Nang malaman ko, papadudot, na HIV positive pala ko. Yon ang nagtulak sa akin para umuwi na ng Dumaguete, papadudot. Tikman ko nga kung luto na to. Okay na ang lasa nitong binagoongan.
Pwede ko nang patayin tong apoy ng kalan. Sandali lang! Sino kaya yung kumakatok? Wala naman kaming inaasahan na bisita ngayon. Puntahan ko na nga. Oh, Vina! Hi, Ate Delia. Kumusta? Ayos lang. Halika, pasok ka. Salamat. Iwan mo na yung bag mo dyan sa sofa. Dito na tayo sa kusina para mapagtimpla kita ng kape. Sige, ate. Umaupo ka muna. Salamat. Nasaan pala si nanay? Lumabas siya para maningil ng utang doon kay Aling Lubing. Kaya eto, ako nang nagluto ng ulam para sa hapunan mamaya. Inagahan ko talagang magluto kasi gagawa pa ako ng ice candy na binibenta namin. Sakto, malapit na kasing summer. Magandang negosyo nga yan, lalo na sobrang init dito tuwing summer. O, eto na yung kape mo. Salamat. Iba na pala yung lock sa pinto ng bahay, no? Oo, nagkaroon kasi ng sunod-sunod na nakawan dyan sa may kapitbahay natin. Nitong nakaraang buwan lang. Kaya para makaiwas kami na pasukin, pinalitan namin yung lock ng pinto at dinoble pa namin. Bakit hindi nyo nakwento sa akin yun nung tumawag ako? Hindi na namin sinabi kasi ayaw naming mag-alala ka pa habang nandun ka sa Bacolod. Baka kasi hindi ka pa makapag-focus sa trabaho mo. O sandali, bakit ka nga pala biglang umuwi dito sa bahay? Hindi ka man lang nag-text o tumawag. Biglaan ko lang din naisip kaya hindi na ako nakapag-text pa sa inyo. May nangyari bang hindi maganda sa Bacolod? Ha? Wala. Sinaktan ka ba ng boss mo? Hindi. Nag-away kayo ni Kring? Hindi rin ate. Wala naman talagang ibang malalim na dahilan. Bigla ko lang naisipan na umuwi dito sa bahay. Vina, sa akin ka pa ba maglilihim? Sabihin mo na. Ano bang nangyari? Tungkol ba to dun sa boyfriend mo na si Danny? Wala na kami ni Danny. Ha? Kailan pa? Saka bakit hindi mo man lang sinabi sa akin? Hindi ko na rin naman kailangan sabihin sa'yo kasi ilang buwan na rin tapos ang relasyon namin. Pero siya ba ang dahilan kung bakit bigla kang umuwi dito sa atin? Hindi. Ate Delia, wala talagang malalim na dahilan yung pag-uwi ko ngayon. Namiss ko lang kayo kaya nagdesisyon ako na umuwi muna dito. Kasi gusto ko ulit kayong makasama. Gusto ko ulit na mabuo tayo. Tsaka... Gina, huwag ka nang magsinungaling sa akin. Alam mo naman na mas nasasaktan ako tuwing may nililihim ka. Ayoko na sinasarili mo ang problema mo. Kaya sabihin mo na, ano ba talaga ang nangyari? Ate, kasi may sakit ako. Sakit? Anong sakit mo? HIV positive ako. Ha? Paano nangyari yun? Teka, sabihin mo nga sa akin, ano ba talagang trabaho mo sa Bacolod? Hindi ka waitress doon, ano? Vina! Ano? Sagutin mo yung tanong ko! Hindi ako waitress, ate. Isa akong hostess sa club. Nagpapagamit ako sa mga customer namin kapalit ng perang pinapadala ko sa inyo. Ano? Paano mo nagawa yun, Vina? Para sa inyo, ate. Para kay nanay. Sa mga kapatid natin at sa pamangkin ko. Ginawa ko yun lahat para sa inyo. Pero hindi ko sa kalab nakuha ang sakit na to. Kay Danny, siya ang nakahawa sa akin. Siya lang ang nakakagamit sa katawan ko ng walang kahit ano na proteksyon. Kaya sigurado ako, sa kanya ko nakuha ang sakit na to. Ate, natatakot ako. Natatakot ako sa sakit ko. Natatakot ako mamatay. Halika nga dito. Payakot ako. Hindi ka mamamatay, okay? Lalabanan natin ang sakit mo. Kahit anong mangyari, lalaban tayo. At pangako, hindi ka na ulit mag-iisa. Magkakasama na tayong buong pamilya mula sa araw na to.
Papadudot nang makipaghiwalay ako kay Danny, sinubukan niya pa na suyuin ako. Pinupuntahan niya ako sa boarding house pati na sa club. May ilang beses pa siyang nanggulo doon hanggang sa ipablatter ko na siya pati na ng boss namin dahil sa nakakaabala na siya sa trabaho ko. 2 buwan ang lumipas nang tuluyan na siyang huminto sa panggugulo sa akin. At doon naman ako nagsimulang makaramdam ng kakaiba sa katawan ko. Madalas po akong trangkasuhin, Papadudot, at hindi nawawala ang ubo ko at may mga oras na parabang munti ka na akong mahimatay. Nakakaramdam ako ng matinding panghihina at pagkahilo. Kaya naman nag-decide na ako na magpa-check up noon, Papadudot. Kinunan ako ng dugo at ng araw na bumalik ako para kunin ang resulta ng laboratory test na ginawa sa akin, ang araw na kahit kailan ay hindi ko po makakalimutan dahil nakumpirma ng doktor na HIV positive ako. Naiyak ako noon, Papadudot, at gulong-gulo ang isipan ko sa mga narinig kong resulta. Oo, kung kani-kaninong lalaki po ako nagpapagamit pero palagi akong gumagamit ng proteksyon. Ginawa ko ang lahat para maingatan ang sarili ko pero pagdating sa lalaking mahal ko, si Danny, binibigay ko ang lahat noon para mapaligaya siya pagdating sa pakikipagromansa. Gusto ko na siya lamang ang makagamit sa akin ng walang kahit na anong limitasyon. Pero ang hindi ko alam ay siya pala ang magdadala sa akin ng kapahamakan. Dahil sigurado ako na siya ang nagbigay sa akin ng sakit na ito. Papadudot, sa takot ko na baka makahawa ako ng ibang tao ay nag-decide ako na mag-resign na sa trabaho at umuwi na lamang sa bahay namin. May naipon naman akong pera na pwede kong magamit doon para makapagtayo ng maliit na negosyo. Wala dapat akong plano na sabihin sa pamilya ko ang tungkol sa sakit ko pero alam ko sa sarili ko na ng mga oras na yon ay kailangan ko ng makakausap. Kailangan ko ng masasandalan at makakaintindi sa akin. Kailangan ko ang pamilya ko. Kaya naman sinabi ko na rin kay Ate Delia ang lahat, Papadudot. Mula sa totoong trabaho ko hanggang sa sakit na nasa katawan ko sa ngayon. Sinabi ko lahat ng bigat at takot na nararamdaman ko. Niyakap niya ako at humingi siya ng tawad sa akin at sinabi niya na kahit kailan, hindi na ako mag-iisa. Nang dumating noon si Nanay ay sinabi ko na rin sa kanya ang katotohanan at kagaya ni Ate Delia ay napayakap na lamang siya sa akin. Papadudot, 5 taon na ang nakakalipas mula nang umuwi ako dito sa amin. Dahil po sa maintenance na gamot kahit papaano ay napapanatili kong malakas ang katawan ko. Iniiwasan ko na lang din ang magkasakit dahil mabilis nitong napapahina ang immune system ko. Alam na rin ng buong pamilya ko ang tungkol sa sakit ko at wala ni isa sa kanila ang nandidiri sa akin. Tinanggap nila ako at ang sitwasyon ko na ito. Si Danny naman kahit kailan ay hindi ko na siya nakita pa. Wala na po akong naging balita tungkol sa kanya at hindi ko alam kung buhay o patay na ba siya. Siguro, Papadudot, isa sa mga dahilan kung bakit ako nagkaroon ng ganitong klase ng sakit ay para maging inspirasyon sa mga taong kagaya ko na hindi porket HIV positive tayo ay mawawala na tayo ng pag-asa sa buhay. Ngayon ay isa na rin akong motivational speaker para sa mga taong may sakit na AIDS o HIV positive. Sa ganitong sitwasyon, para ko na rin pong natupad ang pangarap ko na maging isang guro na nagbibigay ng inspirasyon at lakas hindi lamang sa mga kabataan kung hindi pati na rin sa mga taong ano pa man ang edad ay may mabigat na pinagdaraanan. Pagsubok lamang yan. Tao tayo at palagi nandyan ang Diyos para tayo ay gabayan. Yun ang palagi nating tatandaan. Maraming salamat kung sakali man na mapili po ninyong basahin ang kwento ng buhay ko.
ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Vina. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Sa buhay ng tao ay meron tayong responsibilidad na bukal sa puso nating tinatanggap. Dahil depende sa ating pag-iisip kung paano natin ito aariing magaan o mabigat. Ikaw kapuso, gaano ka karesponsableng tao sa mga mahal mo? Dear Papa Dudut, hello po, kumusta po at sana ay nasa mabuting kalagayan kayo, pati na rin po sa ating mga kabarangay. Ako po si Yelena pero tawagin niyo na lamang po ako sa nickname ko na Yen. Sa kasalukuyan ay nasa edad na 40 na po ako at isa po akong working mom. Meron po akong asawa si Melvin na isa namang engineer. At dahil nasa bahay lamang po ako nagtatrabaho bilang VA, kinaugalian ko na pong tumutok sa programa ninyo at nai-inspire na i-share hindi lang ang love story namin ng husband ko, kundi pati na rin ang pinakamamahal kong si Tita Joanne. Palibhasa, siya po kasi ang naging daan kung paano kami nagkatuluyan ni Melvin. At gusto ko namang makilala rin siya ng inyong mga tagapakinig. Solong anak po ako ng mga magulang ko, Papa Dudut. Isang retired teacher po ang mami ko nang ma-stroke siya samantalang kamamatay lang din noon ni Daddy dahil sa atake sa puso. Pero bago po mangyari yon, ako na po talaga nag-aalaga sa kanila, Papa Dudut. Ayaw kita makita. Tita Joanne, please po, buksan mo na yung pinto. Sabi ko naman sa'yo, alis ka kasi galit ako sa'yo. Bakit po kayo nagagalit sa akin? Wala naman po akong ginawang masama, diba? Sige po kayo, kapag hindi nyo binuksan ang pinto, baka mangawit na ako rito tapos bigla na lang ako mabuwal. Tita Joanne, galit pa rin po ba kayo sa akin? Hindi ako galit, pero naiinis ako sa'yo. Bakit nga po kasi? Pero bago po kayo mainis sa akin, maupo muna tayo sa kama. Halika dali, upo tayo. Sabi mo kasi, wag na ako mag-tablet. Pero gusto ko pa mag-tablet. Akala ko ba pwede ako maglaro kahit kailan ko gusto? Ay, hindi ko po sinabi yan, Tita Joanne. Ang sabi ko po, pwede kayong maglaro sa tablet kapag wala na kayong ginagawa. Pero wala nga akong ginagawa nun. Wala nga po, pero oras na rin po para kumain, di ba? Ibig sabihin, kailangan yung bitawan ng tablet para samahan akong mag-almusal. Pero hindi pa ako gutom. Ay, paano po nangyari yun? Samantalang kayo pa nga po ang nag-request ng ulam natin ngayong umaga, di ba? Sabi nyo kagabi, gusto nyo po ng sinangag na kanin na may itlog at hotdog. Kaya paano nangyari na hindi pa po kayo nagugutom? Talaga? Sinangag na kanin na may itlog at hotdog ang kakainin natin? Opo.
Kaya lang mukhang ako na lang ang kakain kasi sabi ninyo hindi pa kayo gutom eh. Hindi! Sabi ko, gutom na ako, kaya kakain na ako! Tita Joanne talaga oh. Pero, pwede ba ako mag-tablet kapag natapos na tayong kumain? Opo naman tita. Pero dapat may limit pa rin kasi baka sumakit yung mata ninyo. Hindi sasakit ang mata ko! Pero sabi niyo po nung nakaraang araw masakit na yung mata ninyo. Kaya dapat hindi kayo masyadong matagal gumamit ng gadget. Ano ba yan? Ang dami namang bawal! Para rin po yun sa kapakanan ninyo, tita. Sige po kayo, baka lalo kayong hindi makapag-tablet kapag hindi kayo nakinig sa akin. Laging nakikinig si Tita Joanne kay Yen! Ibig sabihin, sasamahan niyo na ako dun sa kusina para kumain? Oo naman! Tara na kasi! Sandali. May isa pa akong gustong malaman kung talagang nakikinig si Tita Joanne kay Yen. Ano ba kasi yon? Gugutom na ako! Pagkatapos nating mag-almusal, saglit lang kayo sa tablet nyo kasi tutulungan niyo po ako magtupi ng mga nilabhan nating damit na nasa kwarto, di ba? Ala, bakit kailangan kong gawin yon? Kasi nga po mabait kayo. Saka gusto nyo na tulungan ako, di ba? Nakalimutan nyo na po ba? Hindi ko nakakalimutan. Pero hindi ko rin kasi maalala. Pwede ba yun, tita? Ay, mabuti pa kumain na muna tayo. Baka sakaling maalala nyo. Mabuti pa nga. Kanina pa kasi ako nagugutom eh. Nang makapagtapos ako sa college ay naranasan ko pa pong magtrabaho sa labas bago ako nag-work from home dahil halos sabay na nagkasakit ang mga magulang ko noon. At that time, kasama rin po namin sa bahay ang 60 years old kong tiyahin na si Tita Joanne. Pero bata pa lamang ako ay parte na ng pamilya namin si Tita dahil kinupkup na siya ni Mami. May mild intellectual disability po si Tita Joanne, Papa Dudut. Ang ibig sabihin po nun ay hindi sabay sa pagtanda niya ang pagmamature ng isipan niya. Hindi ko na po masyadong idedetalye ang kondisyon ni Tita Joanne pero kahit na tila naiwan sa pagkabata ang isipan niya, siya po ang itinuring namin ningning at liwanag sa aming tahanan. Sa katunayan, para po akong nakahanap ng kapatid sa katauhan niya noong kabataan ko. At para ko naman siyang anak nang nagkaedad na ako, Papa Dudut. Oh, Tita Joanne, bakit po kayo umiiyak? May masakit po ba sa inyo? Patingin nga po. Wala namang masakit sa akin eh. Pero bakit nga po kayo umiiyak? Pinapakaban nyo naman ako eh. Nagluluto lang ako dun sa kusina ng pagkain natin tapos narinig ko na kayong umiiyak. Nung sinilip ko po kayo rito sa kwarto kanina, mahimbing naman ang tulog ninyo. Eh kasi nga, nanaginip ako ng nakakatakot. Nakakatakot? Ano po bang napanaginipan ninyo? Nainiwan mo na raw ako. Nasumama ka raw sa iba kasi pasaway daw ako at hindi kita tinutulungan sa pagtutupi ng damit at pagwawalis dito sa bahay natin. Tita Joanne, panaginip lang po yun. Hindi po yun totoo. Pero parang totoo kasi iyak ako ng iyak. Tapos sabi ko, please, wag mo akong iwanan. Pero hindi ka naman nakinig sa akin. Hanggang sa ako na lang mag-isa rito. Hindi ko alam ang gagawin. Hindi ako marunong magbukas ng kalan para makapagluto ng itlog at hotdog. Oo, tahan na po, tita. Alam nyo naman na hinding-hindi ko gagawin sa inyo yung nakita nyo sa panaginip ninyo, di ba?
Sobra ko po kayong mahal para iwan kayo rito sa bahay natin. Mahal din kita, Yen. Ayoko na umalis ka kasi kapag nangyari yon, malulungkot talaga ako. Ikaw na lang yung kasama ko rito sa bahay. Natatakot ako mag-isa. Relax lang po kayo dahil pag sinabi ko pong hindi ako aalis, ibig sabihin, dito lang po ako. Araw-araw po tayong magkasama hanggang sa kayo na lang ang magsawa. Hindi ako magsasawa na kasama ka. Talaga po? Pero bakit kagabi sabi niyo ayaw niyo na akong makita? Sinabi ko lang yon kasi pinagbabawalan mo ako mag-tablet. Pero ayaw pa rin kitang umalis. Di ko alam kung matatouch po ako. Offend tita eh. Hindi ko alam ang ibig sabihin nun. Ay, wag niyo na pong isipin yun, tita. Basta, hindi po ako aalis sa tabi ninyo at hinding-hindi ko kayo hahayaang mag-isa sa buhay. Katulad nga po ng sinabi ko, masyado ko kayong mahal. Kaya wag na po kayong mag-alala, okay? O wag na kayong umiyak. Wala kayong dapat katakutan. Promise yan ha? Promise po. Hindi man po ako perpektong pamangkin, pero gagawin ko po ang lahat maibigay lang sa inyo yung mga kailangan ninyo at maalagaan kayo katulad ng ipinangako ko noon kay Mommy. Talaga? Ang gagawin mo yon? Opo, tita. Wala po ba kayong bilib sa akin? Kaya lang, nakakapagod yon, di ba? Ano pong nakakapagod? Yung aalagaan ako, yung gagawin ng lahat katulad ng sinabi mo. Ayoko lang magsawa ka sa akin, Yen. Pamilya po tayo, Tita Joanne. Opo, may point na nagagalit ako sa inyo kasi pasaway kayo at hindi kayo nakikinig sa akin. Pero hindi ibig sabihin nun, pagod na ako o nagsasawa na akong alagaan at samahan kayo rito sa bahay natin. Sa katunayan, gabi-gabi ko pong iniisip kung paano pa ako magiging best pamangkin para sa inyo. Kasi alam ko naman po sa sarili ko na marami rin akong pagkukulang. Katulad na lang kapag mas madalas akong nagtatrabaho kaysa sinasamahan kayong maglaro. Kaya nga dapat bawasan mo na yung oras mo sa trabaho mo para marami ka rin oras sa akin. Sige po, susubukan ko po. Ay, aasahan ko yan ha. Sige po, tita. Pero ipangako nyo rin sa akin na hindi kayo mag-aalala o matatakot. Hinding-hindi na. Promise yan. Mahal na mahal kita, Tita Joanne. Kung alam nyo lang sana na sobrang nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil kasama ko kayo sa buhay. Kahit paano, kahit wala na sina Mommy at Daddy, alam kong hindi ako nag-iisa. Ang totoo niyan, hindi lang po kayo ang natatakot na maiwanan. Ako rin. Hindi naman ako aalis. Hindi ko naman kabisado yung lugar natin. Baka maligaw pa ako. Si tita talaga oh. Apat po ang mga kapatid ni Mami pero ang tatlo ay nag-migrate na sa States. Ang naiwan na lamang sa poder niya ay si Tita Joanne dahil wala sa mga natitira nilang kamag-anak ang gustong mag-alaga rito. Dahil nga sa kondisyon nito. Wala naman pong naging problema sa mga magulang ko ang pagkupkup nila kay Tita Joanne dahil hindi naman po ito agresibo, malikot at pasaway. At dahil nga dating teacher si Mami na rin po ang nagsilbing guro ni Tita Joanne, kaya kahit na papaano ay may muwang pa rin po ito sa mundo. Mahal na mahal po namin si Tita Joanne Papadudut at malaki ang naiambag niya sa buhay ko upang makaya ko ang sunod-sunod na dagok na pinagdaanan ng pamilya namin nang sumakabilang buhay ang mga magulang ko. Nang mga panahon na yon ay si Tita Joanne ang nagpapasaya sa akin. Bagaman meron siyang espesyal na kondisyon ay hindi po yun naging hadlang upang sa bunti niyang paraan ay paramdam niya sa akin na hindi ako nag-iisa at kahit kailan ay buo pa rin
ang aming munting pamilya. Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Hindi na po nakapag-asawa si Tita Joanne at nagkaroon ng sariling pamilya dahil sa kondisyon niya. Pero kahit na ganoon ay hindi naman niya naranasang mainggit o malungkot sa iba dahil palagi naming pinaparamdam sa kanya na mahal namin siya. Kaya nga nang maulila na ako sa magulang, pinasang ko na nga ang responsibilidad na alagaan si Tita Joanne. Doon na rin ako tuluyang nag-work from home at lalong nawala ng panahon sa ibang bagay tulad nga ng pagkakaroon ng sarili kong love life. Natatandaan ko pa. 33 anyos na ako noon pero hindi pa ako nagkakaroon ng karelasyon o asawa. Wala naman pong kaso sa akin yon dahil nga busy rin po ako sa trabaho at sa pag-aalaga sa tiyahing kong may espesyal na kondisyon. Pero hindi ko rin naman po tuluyang tinatanggap sa sarili ko na magiging matandang dalaga na ako at pangarap ko pa rin naman na bumuo ng pamilya pagdating ng tamang panahon. Dito na lang po, Manong. Salamat po. Ito pong bayad, oh. Sa inyo na po yung sukli. Naku, siguradong matutuwa nito si Tita Joanne dahil nabili ko na yung matagal niyang nire-request. Sana hindi siya naging masyadong pasaway sa mga kapitbahay namin. Kung bakit kasi ngayon ko pa talaga naiwala yung susi ko? Ano ba naman yan, Melvin? Excuse me po, sir. Kuya, baka po masagasaan kayo dyan kung maglalakad kayo ng nakayuko. Madami pa namang tricycle ang lumiliko dyan. Pasensya na, miss. Pero may hinahanap kasi ako kaya ako nakayuko. Ano ba yun? Baka sakaling makita ko dito banda. Nawawala kasi yung susi ng apartment ko eh. Kaya naisip ko na balikan yung dinaanan ko. Baka kasi nahulog lang. Kaso nakalabas na ako sa gate, wala pa rin ako nakikita. Ah, ganun ba? Baka naman hindi nyo sa banda rito nalaglag. Mukhang ganun na nga. Ang saklap dahil wala pa naman akong reserba. Teka, saan po ba ang apartment nyo? Para kasi ngayon lang kita nakita rito. Bago lang ako rito. Diyan lang ako nangungupahan sa tabi. Ah, kina Aling Dolores? Akalain mo yun, no? Magkapit bahay lang pala tayo. Ibig sabihin dito ka nakatira? Oo, bahay to ng mga magulang ko. Ako nga pala si Yelena. Pero pwede mo akong tawaging Yen. Nice to meet you, Yen. Ako naman si Melvin. Nice to meet you rin. Mabalik tayo dun sa problema mo. Wala ba dyan sa bahay sina Aling Dolores? Kasi pwede mo silang katukin para manghiram ng susi. Yun nga ang problema. Umalis yata sila. At hindi ko alam kung ano oras babalik. Kamalas-malasan nga, no? Sinabi mo pa. Pero ayos lang naman ako. Siguro, punta na lang ako sa may coffee shop dyan sa may kanto para makapagpalipas ng oras. Sure ka ba? Oo, wala namang kaso yun dahil pwede rin akong gumawa ng trabaho habang naghihintay. Sige, baka maya-maya lang umuwi na rin sina Aling Dolores. Magdilang anghel ka sana. Nagtatrabaho po bilang engineer sa isang malaking kumpanya malapit sa lugar namin si Melvin pero taga-probinsya po talaga siya at lumuwas lang din sa syudad para ipagpatuloy ang kanyang trabaho. At dahil nalipat siya ng hinahawakang site ay kailangan niyang mag-boarding house at nagkataon namang nakahanap siya ng marirentahan sa katabing bahay namin. Mabait po si Melvin, maginoo at gwapo. Ang minsan po naming pag-uusap ay nasundan pa nga po.
Sa edad niyang 34 ay single pa rin po siya na katulad ko dahil priority niya ang mga magulang at kapatid niya na nasa probinsya nila. Doon ko po biglang naalala sina mami at daddy dahil kung nabubuhay pa rin sila ng panahon na yon, siguradong magkatulad kami ni Melvin ng ginagawa sa buhay. Yen, sino yung pogi na palagi mong kausap? Sino pong poging sinasabi niyo? Wala po akong kinakausap na pogi. Kunwari ka pa, pero nung nakaraang gabi nakita ko, nag-uusap kayo dun sa may gate. Tumatawa ka pa nga. Ibig sabihin, masaya yung pinagkukwentuhan nyo. Sabihin mo naman sa akin, para matawa rin ako. Tita Joanne, wala lang yun. Saka akala ko naglalaro kayo ni na Junior noon. Tapos nakita niyo ako habang naglalaro. Bang talas naman ng mata ninyo? Tinatamad na kasi ko nun makipaglaro kina Junior at Patpat kasi pakiramdam ko nandadaya na sila. Kaya tumingin na lang ako sa labas kasi nga hinihintay kita. Sabi mo sa akin bibilin mo na yung pagkain na gusto ko kaya excited ako na dumating ka na. Grabe, yung pagkain lang pala ang gusto niyo noon? Akala ko pa naman na miss niyo ako kasi grabe yung yakap niyo sa akin nung nakita niyo ako. Kasama na rin yun, pero mas gusto ko talaga yung pasalubong mo. Kahit talaga kailan napaka-prangka ninyo. Pero hindi mo pa rin sinasagot yung tanong ko. Sino ba kasi yung kuya na kausap mo? Si Melvin po ba? Kapitbahay natin siya. Nagre-renta siya dyan sa paupahan ni na Aling Dolores. Alam mo, bagay kayo. Ano pong sinasabi niyo? Nakita rin kasi kayo ni na Junior at Patpat. Ang sabi nila bagay daw kayo. Tinatanong ko kung anong ibig sabihin nun. Tapos sabi nila parang magjowa raw. Bagay kayong magjowa. Ganon. Tita, wag po kayong magpapaniwala dun kina Junior at Patpat. Magkaibigan lang po kami ni Melvin. Mabait kasi yung tao at problemado siya nung oras na yun kaya kinausap ko na. Yun lang po yun. Pero sabi ni na Junior at Patpat, sa pagkakaibigan din daw nagsimula ang nanay at tatay nila. Ibang bagay naman po yung sa amin ni Melvin, tita. Bakit? May jowa na ba si Melvin? Ang alam ko wala. Single siya kasi hanggang ngayon tumutulong pa rin siya sa pamilya niya sa probinsya. Kaya siguro wala siyang panahon para magkaroon ng love life. Pero ano naman pong kinalaman nun? Kung wala naman palang jowa si Melvin, ibig sabihin, may chance kayo. Sabi kasi ni na Junior at Patpat. Hep hep hep. Parang ayoko na pong marinig kung ano man yung sinabi ng dalawa na yon. Sigurado ako na puro kalokohan lang yon. At nahahawa na kayo sa kanila, Tita Joanne. Tita, kung ganyan ng ganyan, mas maganda siguro kung hindi muna kayo pumunta dun sa kanila. Wag naman! Maglalaro pa kami ng tagu-taguan at langit lupa Pagbibigyan ko po kayo na makipaglaro sa kanila sa isang kondisyon. Huwag niyo na po ulit akong tutuksuhin kay Melvin. Kasi baka makarating pa yun sa kanya at kung ano pang isipin ng tao. Nagkakaintindihan po ba tayo, tita? Pag-iisipan ko. Sige po. Pero pag-iisipan ko rin kung pahihiramin ko pa kayo ng tablet para maglaro. Aaminin ko, Papa Dudut, na hindi po ako naghahanap ng pag-ibig ng mga panahon na yon. Sa katunayan, kontento na ako sa pagiging single nun at hindi ko pinipressure ang sarili ko na pumasok sa isang relasyon. Kaya nga tinawanan ko na lamang ang pang-aasar sa akin ni Tita Joanne kay Melvin at inakala na produkto lamang yon ng isip niyang natali sa pagkabata. Bukod doon, bago sumakabilang buhay si Mami ay pinangako ko pa sa kanya na aalagaan ko si Tita Joanne. At hindi ko po matutupad ang sinasabi kong yon sa kanya kung hahayaan kong mahati sa ibang bagay ang atensyon ko kapag inisip ko pa ang sarili ko kesa sa typical na ginagawa ko sa buhay namin ng mga panahon na yon. Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig,
kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Pero hindi ko pa rin naman po tuluyang ipinagtatabuyan si Melvin sa buhay ko, Papa Dudut. At sa pagdaan pa nga ng mga araw na patuloy ko siyang nakilala, sa katunayan ay itinuring ko na nga po siyang kaibigan. Malaking bagay po sa akin na merong ibang tao na nakakausap tungkol sa mga palagi kong iniisip sa buhay. At nagpapasalamat naman po ako sa may kapal dahil naunawaan ni Melvin ang sentimiento ko. Malaki rin po ang naitulong ni Melvin sa akin noong dumating ang araw na kinakatakutan ko. Walang iba kung hindi ang dapuan ng iba't ibang sakit si Tita Joanne dahil sa katandaan niya at pahinain ng mga yon ang kanyang katawan. Simula noon ay walang araw na hindi po ako kinain ng pag-aalala para sa kaligtasan ng kaisa-isang tao na kasama ko sa buhay ng panahon na yon. Naisip ko na hindi ko alam kung paano ko kakayaning harapin ang bukas sakaling kuhanin din ng Diyos si Tita Joanne sa akin, Papa Dudut. Tita Joanne, kung hindi po kayo kakain, lalo kayong manghihina. Hindi po kayo kaagad gagaling. Ayoko nga sabing kumain. Walang lasa yan. Alam ko naman po yun. Pero pilitin nyo pa rin po para naman bumalik na rin yung lakas ninyo. Sige kayo, baka tumagal pa na nakahiga lang kayo sa kama imbis na nakikipaglaro na kayo kina Junior at Patpat. Miss ko na silang kalaro. At miss na rin po nila kayo. Kanina nga po tinatanong na naman nila kayo sa akin eh. Hay, pero paano na lang kung hindi na bumalik yung lakas ko, Yen? Paano na lang kung hindi na uli kami makapaglaro ng mga kaibigan ko? Tita Joanne, hindi po mangyayari yun dahil gagaling kayo. Sabi naman ng doktor ninyo basta magpahinga lang kayo, uminom ng gamot at kumain ng masusustansya, bubuti na rin po ang pakiramdam ninyo. Pero napapagod na rin kasi ako. Ano pong napapagod? Tita, wag nga po kayong nagsasalita ng ganyan. Alam mo ba na naginip ako kagabi? Nagising daw ako na nasa ibang lugar na ako. Yung paligid ko, ang daming bulaklak. Tapos, marami rin mga bata na naglalaro. Niyaya pa nga nila ako na sumali sa kanila. Kaso, bigla ko naman nakita ang mami at daddy mo, Yen. Tita Joanne naman eh. Hindi pa po kayo mamamatay. Hindi niyo pa po ako pwedeng iwan. Pero gusto ko doon. Maganda doon. Pero paano na lang ako kung aalis kayo? Magiging mag-isa na lang po ako rito sa bahay natin. Hindi naman, kasi nandyan naman sina Junior at Patpat. Tapos nandyan din si Melvin at Ano naman pong kinalaman ni Melvin dito? pwede mo siyang maging kasama kapag pumunta na ako dun sa magandang lugar na yon. Sabi kasi ng mami at daddy mo, hindi ka pa raw pwede dun. Ako lang daw. Tito Joanne naman eh. Nangako kayo sa akin. Ang sabi niyo walang iwanan. Pero bakit naman po ganyan? Bakit kayo aalis? Bakit niyo ko iiwanan? Ang daya niyo naman po eh. Huwag ka nang umiyak. Pati tuloy ako naiiyak din. Sino pong hindi maiiyak? Kayo kasi kung ano-anong sinasabi ninyo. Wala na nga po sina mami at daddy. Tapos pati ba naman kayo? Mawawala rin? Pero diba, sabi mo hindi naman sila totoong nawala. Hindi lang natin sila kasama sa bahay kasi nagpunta sila sa malayong lugar. Pero balang araw,
Sabi mo, magkikita at magkakasama ulit tayo. Kaya bakit ka malulungkot kung aalis ako ngayon? Magkikita rin naman tayo ulit, diba? Pero mamimiss kita, Tita Joanne. Mamimiss din kita. Kaya nga promise, lagi kitang tatawagan gamit yung tablet ko para naman hindi ka na masyadong maging malungkot. Siguro nga lahat ng magagandang bagay sa mundo ay may katapusan. Lahat ng masasayang pangyayari ay may hangganan. At kahit na ayaw natin ay hindi natin mapipigilan ang kamatayan na kuhanin ng mga taong mahalaga sa atin. Akala ko ay sanay na akong saksihan na nawawala sa akin ang mga taong itinuring ko ng pamilya. Para lang pala manibago at muling makaramdam ng matinding kapighatian ng tuluyan na ngang pagpahingahin ng may kapal ang pinakamamahal kong si Tita Joanne. Hindi lang po ako nawalan ng tiyahin ng panahon na yon kundi ng kapatid, kaibigan, magulang at anak. Iniisip ko pa lamang kung paano na ako gigising sa umaga na wala nang babati sa akin at iyayakap ng mahigpit ay para na pong pinipiga ang puso ko sa matinding kalungkutan. At kahit na gustuhin ko mang magtampo sa Diyos dahil hinayaan niya akong mag-isa, alam ko sa puso ko na hindi talaga yon ang kapalaran ko. Dahil ika nga mas maganda ang plano niya kesa sa mga plano natin. Mabilis po ang lumipas na 4 na buwan at sa tulong ng malalapit na kaibigan at long distance call mula sa mga kamag-anak namin na nasa abroad ay naging maayos at maganda naman po ang disposisyon ko sa buhay. Oo, mag-isa na lamang ako sa bahay namin pero hindi naman ako hinayaan ng mga kapitbahay namin na itinuring na rin naming pamilya na maging malungkot dahil nga iniwanan na ako ni Tita Joanne. Bukod doon ay mas lalo lang din po kaming naging malapit sa isa't isa ni Melvin. Yan, thank you ah. Kasi pumayag kang lumabas tayo para magkape. Ako nga ang dapat magpasalamat kasi maganda ang timing mo. Sakto, gusto ko pa namang maiba ang routine ko. Alam mo na, since nag-work from home ako, bibihira na lang din akong lumabas unless mag-grocery. Maganda rin na niyaya mo akong magkape kasi nalulungkot pa rin ako tuwing naaalala ko na hindi ko nakasama si Tita Joanne. Alam mo, lalo lang talaga akong humanga sa'yo. Kasi ang tatag mo. Yung tipong nagpapatuloy ka pa rin sa buhay kahit na durog na ang puso mo dahil nga sa nangyari. Kailangan eh. Kung hindi ko tutulungan ng sarili ko, walang mangyayari sa akin. Oo, nandun pa rin ako sa stage na sobrang nagluluksa at nagdadamdam sa Diyos. Kasi nga sunod-sunod niyang kinuha sa akin yung mga mahal ko sa buhay. Una parents ko, tapos si Tita Joanne. Pero alam ko rin sa puso ko na may dahilan siya. At wala naman siyang pagsubok na ibinibigay na hindi rin natin malalagpasan. Naniniwala ako na kung nasan man ngayon ang mga magulang mo, pati si Tita Joanne, proud na proud sila sa'yo. Kasi hindi ka lang matapang, napakabusilak pa ng puso mo. Natawa ako sa busilak. Paano mo naman nasabi? Yun kasi ang naobserbahan ko sa'yo. Simula nga ng buong puso mong tanggapin ang responsibilidad na alagaan si Tita Joanne. Inalagaan mo siya na mawala mga magulang mo. Para sa akin, napakalaking kabayanihan nun. Dahil bihira lang yung mga tao na handang magsakripisyo para sa iba. Para sa akin, hindi ibang tao si Tita Joanne. Pamilya ko siya. May espesyal siyang kondisyon kaya naging extra challenging ang pag-aalaga ko sa kanya noon. Pero kahit na mahirap, masarap at masaya pa rin ang pakiramdam na makasama siya hanggang nga sa pagpahingahin na siya ng Panginoon. Sabi ng iba, swerte raw si Tita Joanne dahil tinanggap ko ang responsibilidad na alagaan at kupkupin siya. Pero ang hindi nila alam, ako ang maswerte sa aming dalawa. Kahit na ganun lang si Tita Joanne sa mata ng iba, napaka mapagmahal niya.
Napakalambing, maalalahanin, at masaya kasama. Kapag napapagod ako noon sa trabaho, palagi siyang nasa tabi ko para masahihin yung makirot kong balikat. Tapos, kapag nakikita naman niyang malungkot ako, nangungulit na yun ng husto hanggang sa tuluyan ko nang makalimutan yung inaalala ko. Basta, hindi ko ma-explain ng maayos, pero blessing sa akin at sa pamilya namin si Tita Joanne. Sa totoo lang, nakaka-relate ako sa bigat ng nararamdaman mo. Kahit na hindi pa kami ganun katagal na magkakilala ni Tita Joanne. Hindi ko alam kung nabanggit niya sa'yo pero tuwing hapon, kada uwian ko, palagi niya ako inaabangan sa tapat ng gate niyo at tinatawag. Sakto yata na may trabaho ka pa kaya siguro hindi mo napapansin. Talaga? O tapos, ano naman ang sinasabi ni Tita Joanne pag tinatawag ka niya? Kung ano-ano lang, nangungumusta, nakikipagkaibigan. Naku, si Tita Joanne talaga napaka-feeling close. Nakakatuwa nga eh. Ang totoo niyan, palagi ka rin niya ibinibilin sa akin. Ano? Sinasabi niya sa akin noon na alagaan daw kita at samahan, lalo kapag umalis na siya. Nung tanungin ko kung saan siya pupunta, sabi lang niya sa malayong lugar at hindi ka raw niya pwedeng isama. Pero ayaw ka naman daw niya na maging malungkot. Kaya nga ipinakiusap niya sa akin na araw-araw kitang pasayahin. Sinabi niya talaga yon? Oo, Yen. At bukal sa puso ko natuparin ang pangako ko sa kanya. Pangako na alagaan ka, samahan ka, at palaging pasasayahin kahit wala na siya. Ay, hindi ko alam kung ito ang tamang panahon para sabihin ang nararamdaman ko. Pero gusto ko pa rin subukan. Sa totoo lang, una pa lang kitang nakita noon, na love at first sight na ako sa'yo. Hindi ko lang sinasabi kasi nga may pagkatorpe ako. At nang lubusan na kitang makilala, lalo lang ako nahulog sa'yo. Hindi ko alam kung pareho tayo ng nararamdaman, Yen. Pero naglalakas loob pa rin akong aminin sa'yo na gusto kita. Higit pa sa isang kaibigan. Kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, mas lalo kong patutunayan sa'yo kung gaano ako nagpapasalamat sa Diyos na nakilala kita at dumating ka sa buhay ko. Kaya Yen, huwag mo sana mamasamain kung magpapaalam ako sa'yo na liligawan kita. Ang totoo niyan, hindi ko lang din inaamin kasi ayokong umasa. Pero dahil nga sa sinabi mo, sigurado na ako. Kaya, oo, pumapayag akong ligawan mo. Papa Dudut, hindi ko na alam na ganon pala kasarap ang ma-in love. Yun bang tipong nakaangat sa lupa ang mga paa mo at lumilipad sa mga ulap yung pakiramdam mo? Yung bang parang napakaraming paru-paro ang nagliliparan sa sikmura ko ng panahon na yon. Matapos nga magtapat ng nararamdaman niya sa akin si Melvin. At syempre sino ba ako para pigilan ng puso kong siya rin ng tinitibok. Sinabi ko noon sa sarili ko na walang kaso kung unahin ko muna ang kapakanan ng mga mahal ko sa buhay kesa sa akin. Pero nang unti-unti na silang pinagpahinga ng Diyos, alam ko na yun na rin ang go signal ko para naman pagtuunan ko ang sarili ko. At nagpapasalamat ako sa kanya dahil nga pinagkaloob niya sa akin si Melvin na siya ngang naging asawa ko. Sa kasalukuyan, Papa Dudut, ay masaya po ang munti naming pamilya ni Melvin. Bagaman dumaranas tayo ng pandemya, naging daan po yun upang mas maiparamdam ko sa mag-ama ko kung gaano ko sila kamahal. Lalo na ngayon na walang kasiguraduhan ang buhay natin sa mundo. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong itampok sa Barangay Love Stories ang kwento ng buhay ko at sana kahit na malungkot ang nangyari, marami pa rin pong aral at inspirasyon na nakuha at natutunan ang ating mga kabarangay. More power pa po and God bless sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Yen. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever.